and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng bangus fillet with tartar sauce. And here are the following ingredients. Ating first step, itong ating bangus, debone na to nung nabili ko. Hiniwa ko lang siya ng pahaba. Isi-season natin ng salt. Make sure na well coated ng salt yung ating bangus para lahat may lasa. And of course, yung ating pepper. Haluin lang natin to. After this, we'll set this aside. Next naman, habang iniintay natin, mag-marinate lang ng konti yung ating bangus, gawin na natin yung tartar sauce. Itong ating mayonnaise, lagay na natin yung lemon juice or vinegar. Garlic, depende sa garlic. Kung gusto nyo na mag-garlic, dagdagan nyo. And then yung ating salt. Pepper to taste. Ito optional ingredients lang. Pwede bang wala. Pickle relish. Yan, haluin lang natin to. And this one is ready para sa ating sauce or dip ng ating bangus fillet. Next, para sa ating breadings, itong ating egg, mag-add lang tayo ng about a tablespoon of water or milk. This one is ready for our breadings. Ready na tayong mag-coat ng ating bangus. So, dito sa ating yung ating minarinate na bangus or tinimplahan, lagay natin dito sa ating flour. And next, dito sa ating egg wash, yung right hand ko para dito sa dry ingredients, yung left hand ko para dito sa wet. Then, lagay natin sa bread crumbs. Make sure na well coated ito. Then, transfer lang natin ito sa isang plate at continue lang natin ang pag-coat nitong ating bangus bago tayo mag-proceed sa ating next step. Eto na yung natapos kong breadings. Magpe-preheat na tayo ng oil dito sa ating pan for frying. I-transfer na natin yung ating breaded bangus dito sa ating preheated oil. Make sure na ang inyong apoy ay nasa low heat lang. Prito lang natin to for 3 to 5 minutes on each side hanggang maging golden brown lang. Yan. After 5 minutes, bali 3 to 5 minutes on each side, pwede na ito, luto na. So, kuha lang tayo ng plate with paper towel or sa strainer. Ilagay lang natin para lang ma-absorb niya yung excess oil. Continue lang natin ng pagprito hanggang matapos natin lahat. Ito na ang ating bangus fillet with tartar sauce. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!
Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.